Hello mga Omega. Bisaya na takay mo. Lakot mo ito sa Bisayas. Tapos guys, ayaw kayo kuning mata ganina. Gabi, busy kayo gabi. Gabi pa mo ko nag-prepare, nag-andam sa mga dalon. Tapos, pahinlo ko. Marag ako, pahinlo na daw na. Tapos, yung mata ko 4:30 sa kadlawon. Kaya prepare lagi ko, napakawan ko sa mga alaga. Tapos, nadugay po mata si Almon. Mata si Almon, mga apit na 6. Nasabot may 5 AM ko niya tuon sa office. So, dugay man siya nakamata. So, nagbiyahe may mga 6:30 padulong dire sa Terminal 2, Pasay. So, abot ni mga 7:30 or 8 na ba to. Then, start ako dire, nagtitip sa baba, first floor, dito mo na mga motor. Nagsaka ko sa second floor, nag-elevator ko. Then, nakita na ko ng air issue. Sulod na dahil ko. Then, naka-check yung sulod ko. Wala na ako i-check in ako ba. Ang balit na po kong isip. Kalimot ko. Sabi ko na dito sa sulod ang kuan. So, balit na po ko exit. Pa-check in siya na ako ba. Balit ko sulod. Tambay ko diri. So, 11:40 pa man ako flight. Tambay ko diri ko mga 2 hours. So, okay lang. Mama dyan akong gusto. Ano ito? Okay lang makulat ko. Basta mataranta ko mahapit ng oras ng flight. Yeah. Kaya pa-relax ko. Patuloy ko dyan. Patulog. Tiyada mo. Gusto dyan ko mo sa'yo. Kaya pa-relax ka magpataranta. Hapit ka na. Makulat mo. So, karon guys. Hapit mga naman ko. Gutomang ko, nabay tulog ka ng pan. Nayenda ko pa. 1 hour ba yan dito sa plane. Ang alas 12 yung abot dito. Nagiging flight ako flight. Alas na mga 12:30. Pagkat ako sa terminal, nakita kami nila Abby. Tanawa lang sa mga sa abangan. Dahil kayo ko i-video pa rin. Lagi. Vlog man pa. Para ka panahon. Bye mga Omega. See you next video.